Okay, ngayon naman si Jigjag naman tatawagan natin kasi kanina may kausap daw siya. Subukan natin. So, Hello, Jig. ah, Pasensya na ha. Ngayon lang. Kasi, importante lang talaga. ano yun? Kasi yun dito, yung sa asosasyon ba namin, yung sahod ko nung nakaraan lahat, napadala ko na. Nabayad ko na sa kanila. Kulang pa ako ng 10,000. Baka pwede mo naman ako mapahiram. 10,000? Mm. Pero ibalik ko din pagkasahod next month. Ang, yung 10,000 ko, yun kasi yung pang-down ko sa cellphone Pan-down mo sa sa cellphone. Oo, kasi yun, sira na talaga yung cellphone ko. Oo nga daw. Sabi pala ni Rhea, sira daw yung dalawang cellphone. Wala ba dyan kahit 5, o kaya kahit 5,000? Nagbayad na, yung sahod ko, pinayad ko sa utang puti. Sana nagbayad yung iba, hindi na sila nagbayad. Hindi nakabayad ng ibang utang. Kailangan ko lang kasi baka Kay Brenda kaya Ha? Kay Brenda kaya? Nahiya kasi ako magsabi, baka mamaya wala sa mood yun makipag-usap na yun. Kung meron talaga ako, kung hindi ko lang ito gagamitin, okay lang naman sa akin. Kaso wala ay ikuan ko talaga sa cellphone kasi Siya. Sabado na nga daw punta yung ate ko. Ba't nasira? Hindi ko pala nga alam kung magkano yung cellphone na. Sabi ko may tinan lang ako na. Sabi niya, i-try daw natin mag-credit. Sa home credit. Pero monthly yun, no? Oo. Yun nga sana. Yun sana nga gagamitin ko pang dam sa lupa doon sa kung ano nabili ko kasi para matapakan yun. Masimulan na. Asa ka ngayon? Sa bahay. Saan ka? Pakita ka nga. Isa prank! Thank you so much. Thank you. Okay lang. Okay lang. Alam ko talaga kailangan mo gawin yung cellphone mo. Kasi syempre pang-vlog natin yan, di ba? Oh. Thank you, Jing. I love you. Don't worry. Mabilis mo matatapos yung bahay mo. Boss, bawasan mo lang yung pagigibig. I love you. Thank you. Ayan si Jigjag.